What's up? Mga kabisdak. Wala ko'y biyahe karon. Lawa kay akong ligid rag kuha na para nagdunat. Sukar na ko lang. Wala ko'y biyahe karon no. Magupit karon. Gupitan yung mga bugoy na uga para mugapo og samot. Nya. Sugnahan ang gupit. Unahan sila ko ng isa kay nagkasagwag na yung request niya kay kuhan daw. 7-7 na yung request, kaya gani? Kasi pa utso-utso ni. Sudah na to. Pagrip siguro do. Nah. Here we go. Solo nito. Mahangin ang gusto no? Okay. Listen to it. Wala akong partner na, di kinugmahay sa kuwa, bakay ano. Dalhan, magdaghan, may bawan. Kawasan na itong akong trabaho nga, biyahe-bahe. Kapalaw ko mong gupit. Mga ibilag manok. Di ba mahay? Pila rin gupit na tao rin. Pila rin gupit na tao niya nga. May manok ko kapo. Ano rin? Sabi rin? Mga gupit o mga hindi mo na yung kiraho ng ikalumaron yun. Parang mo na gupit na, magapong samot. Oh no! Sasama ko magpa-shoutout yan eh. Kisa bang gusto magpa-shoutout no? Comment lang mo sa kuha. Sa akong FB page or Parang ipon ako nila, yun ang istorya eh. Kung nga mga istorya. Okay. Nana ko yung ipon, no? Ipon. Okay. Kabalo na ba kung sa atron? Tirada sa mga ay mo shoutout na biga-biga lang shoutout ba? Biga lang shoutout! Oh no! Kaya yung request sa gupit, wala sa 7-7 nila siya. Kung yung kaso niya kalunok, hindi mo kayong 7-7 eh. Ang resulta eh, upaw yun na yun. Hindi kayo sibin-sibin, ang resulta na yung upaw. Amo din na yung ikaduha no? Sa tulong kay suod mo na yung ikaduha. Na yung ikaduha na ko. Hindi ka ba gusto ba anak mo? Sorry. Ini yang masuk ke air. Bisa ke rumah dawa deh. Oh no. Butak sayo. Alas 2 patang adlawon, mata na ko. Apel daw ang pangat program bro. Dali ka mo, wala na ang atong buwan na to.
Dali na ka ng saging. Kaya, manok ka nga program. Alas 5:30. Ang gawas na nila mga bukoy. Kalintolo. Itong tumagawa ng isa. Nagwasin na permistra kaya hindi mo gawa. Ano lang, bahalag bilis sa ligid at least. Kuhan siya. Limpyo. Pag kumanang wasin, ulit balay. Edit sa mga video. Alas 8, lakaw na po. Buhay ni mo eh. Ginawa niya kaliwat mo ulit. O, ang sibin-sibin, ang resulta, nahimong bikat. Nahimong bikat. Hindi. Hindi. Bikat yung resulta, no? Oh no! Pagmuhan din siya, tanawa. Oh, see? Okay. Okay kayo, bikat! Oh, hugmar to guys. Oh, napa ko isa nga gupitan mo ron. A few minutes later. Dili ta sa ikaduha ron. Kini ikaduha. Ang gusto niya ni armikat. Kaya ka ng armikat ani? Ito na sugdan. May balan yung armikat ba yun? Ano liwat din? Di ba ko gwapo yan? Ikaw gwapo ka? Ha? Ano liwat? Oh no! Ha? Ino na yung mama mo daw? Mababasa ng liwat. Ako liwat mo. Ako liwat ba niya? Papadilig man ako. Ha? Hindi, mababasa. Oh no! Armikat na na, armikat. Armikat na nadrada ni. Eh, gusto na berdako na ba manik? Gusto ka ba? Mekaniko? Uy! Dapat dili, armikat mong gupit o mekaniko, ang galing ka. Kunig, buko na yung mata guys, mga tinindog ibuk, tuyo mo ba? Ama ko nang nakakuha sa liwat. Walang weird kayo. Sa ako magod nga, in love nga yung isa. Saya nakita sa buwan nga na in love man niya. Siya ang istorya hon. Gapo mo na ko na niya. Ako na kusang kauban na itong akong amigo. Gapo daw kong takilid. Kamu ang... Oh no! Armikat na! Forma na Armi! Armi sa pa! Posa na to ha! Namang Armi na ako guys! Muli Armi na ako po.
na kay ito gayo ang kuhan bagay ma. Panghat ko niya. Okay kayo nagtada. Murado karon ni. Murado karon ni nga ring. Nya, saan tanaw niyo na? Oh no. Armele. Arme gini saged. Problema lang ani kay inigdako daw niya. Ito sa arme. Mekaniko daw niya. Okay, mekaniko. Bisa magparlor. Mekaniko gusto pa kana. Okay, nagubita ni. Wala nag-arme. Happy to ngapsan ni mo day? Oh no. Nah, doa ko iki kakaroon day apsan mo gani mo day? No. Ha? Doa ko iki kakaroon ba? Apsan mo gani mo no? Ha? Finish siya ka, finish. Finish na siya. Okay. Medyo dali ko na human yung gupitan eh kay samayan ko yung gupitan nga hagod nga armikat. Okay. Ang gato lang isa no, medyo na dugay-dugay yan to. Kung naabot ito sa mga 20 minutos, ako lang cut gamay ang video. Hindi siya, kuhan, bagay, mga naragin sa mga 14 minutes, ikatanaw gamay. Ya, wala to. Kaliguan na ako na kay kapra yung gupit ba. Laag na siya niya daw. Huwag wala to.